Hi guys, it's me again, Angelhearth, and today's our video guys ay pag-aralan naman natin guys yung Arabic words ng days and weeks and translate natin guys sa English to Tagalog para mas madali nating maintindihan yung ibig sabihin ng salita guys. Pero bago natin ipagpatuloy guys ay gusto ko muna magpasalamat sa mga nag-subscribe, yung mga nag-review sa aking mga channel, mga videos, at yung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and huwag kalimutan ipindot yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod na mga video na mga tutorial videos guys. Kung gusto mo matuto ng Arabic to English and Tagalog ay subaybayan mo lang yung mga videos ko guys kasi nag-upload ako ng mga tutorial ng Arabic, translate to English at saka Tagalog guys. Okay guys, bago natin simulan guys ay mag-intro muna tayo guys. Okay guys, simulan na natin ang ating tutorial. Simulan natin guys sa Tagalog ay araw, at sa English ay day, at sa Arabic ay yawm. Ulitin lang natin guys, Tagalog araw, English ay day, Arabic ay yawm. Next naman tayo ay Tagalog mga araw, English ay days, Arabic ayyam. Ulitin natin, Tagalog mga araw, English days, Arabic ayyam. Next naman tayo guys ay dito naman tayo sa Tagalog na ngayong araw. Sa English today, Arabic guys ay al-yawm. Ulitin lang natin, Tagalog ngayong araw, English today, at Arabic al-yawm. Next naman tayo guys, English Sunday, Tagalog ay linggo, Arabic ay al-ahad. Ulitin natin, English Sunday, Tagalog linggo, Arabic al-ahad. Next naman tayo guys, Tagalog Lunes. Sa English ay Monday, at sa Arabic ay al-ethnain. Ulitin natin, Tagalog Lunes, English Monday, at sa Arabic ay al-ethnain. Next naman tayo sa Martes guys, Tagalog Martes, English Tuesday, at sa Arabic ay al-tulata. Ulitin lang natin guys, Tagalog Martes, English Tuesday, at sa Arabic ay al-tulata. Next naman tayo guys, sa Tagalog ay Miyerkules. Sa English ay Wednesday, Arabic al-arbi'a. Ulitin natin, Tagalog Miyerkules, English Wednesday, Arabic al-arbi'a. Next naman tayo sa Tagalog ay Huwebes. Sa English, Thursday, Arabic, al-Khamis. Ulitin natin guys, Tagalog Huwebes, English Thursday, at Arabic ay al-Khamis. Next tayo guys, Tagalog Biyernes, English ay Friday,
At sa Arabic ay al-jum'ah. Ulitin natin, Tagalog Biyernes, English Friday, Arabic al-jum'ah. Next tayo guys, Tagalog Sabado. Sa English Saturday, Arabic as-sabat. Ulitin lang natin, Tagalog Sabado, English Saturday, Arabic as-sabat. Next tayo guys, Tagalog isang linggo, English week, Arabic asbuwa, usbuwa. Ulitin lang natin, Tagalog isang linggo, English ay week, Arabic ay usbuwa. Next tayo guys, Tagalog mga araw sa isang linggo, English days of the week, and Arabic ay ayyam al-asbuwa. Ayyam al-asbuwa. Ulitin natin guys, mga araw sa isang linggo, English days of the week, Arabic ayyam al-asbuwa. Next tayo guys, Tagalog araw-araw, English everyday, Arabic yawm. Ulitin lang natin, Tagalog araw-araw, English everyday, Arabic yawm. Next naman tayo guys, Tagalog kahapon, English yesterday, Arabic ams. Ulitin natin, Tagalog kahapon, English yesterday, at Arabic ay ams. Next naman tayo guys, Tagalog bukas, English tomorrow, and Arabic ay bukra. Ulitin natin, Tagalog bukas, English tomorrow, Arabic ay bukra. Next naman tayo ay sa Tagalog ay sa makalawa. Sa English ay day after tomorrow, and Arabic ay baad, bukra. Ulitin natin, Tagalog sa makalawa, English ay day after tomorrow, at sa Arabic ay baad, bukra. At next, Tagalog ay mahabang araw, English ay long day, Arabic ay yawm, taweel. Ulitin lang natin guys, Tagalog mahabang araw, English long day, Arabic ay yawm, taweel. Next tayo guys, sa Tagalog ay araw ng pahinga, at sa English ay day off, at Arabic ay yawm, utla. Ulitin lang natin guys, sa Tagalog araw ng pahinga, English day off, at Arabic ay yawm, utla. Okay guys, diyan na nagwawakas yung ating tutorial, at sana may natutunan kayo guys. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share. And see you in my next video guys. Bye. I love you all guys.